5 songs from this Filipino band that have such similarities to the Beatles. Now, the Beatles, everyone knows, a legendary band. And honestly, I'm excited to see this because, I mean, a rock band is sounding very similar to the Beatles. Let's see this together, man. 5 songs of theirs that have very, very close similarity to the Beatles. Let's see it together. Hinangaan sila sa buong mundo. Tinaguri ang pinaka-maimpluwensyang rock band sa kasaysayan. Oh man, what a classic. Bukod sa mga di malilimutang mga kanta, ay sinubaybayan din ng mga tao ang bawat kaganapan sa kanilang karera sa industriya ng musika. Speaking words of wisdom, this song, let it be. Sila ay ang English rock band na The Beatles. Don't let me down. Welcome sa Mark Chance TV. Ngayon ipag-uusapan natin ang isang legendary rock band na binansagang Beatles ng Pinas. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka na at na-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos kagaya nito. Let's start! Bloomfields, Orange and Lemons, ilan lamang sila sa mga rock band dito sa Pilipinas na nag-adapt ng estilo ng The Beatles. Ngunit kung may banda man sa Pilipinas na karapat-dapat heard of this sa song. Beatles, ito ay walang iba kundi ang bandang Eraserheads. Hold on now, yo, Eraserheads, y'all. At binansagang greatest pop rock band sa Pilipinas. Yeah, at heto ang limang kantang nagpapatunay na ang Eraserheads at Beatles ay mayroong malaking pagkakapareho. I mean, how can you not see that? So many other songs, bro. Para sa masa, Let It Be by The Beatles. Ang mga piano ay madalas na nakalaan para sa mga ballads at classical music. Kaya't sa mundo ng rock and roll na pinangungunahan ng gitara at drums, ay bihira lang nating makita na mga ibabaw ang instrumentong ito. Eraserheads is easily becoming my favorite. Ang kanilang kantang Para sa Masa noong year 1997 ay agad itong ikinumpara ng mga tao sa kantang Let It Be ng The Beatles. Legend, bro. When I find myself in times of trouble, my man comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Ang parehong kanta ay kapwa ginamitan ng piano bilang pangunahing instrumental background. Maaring hindi magandang kombinasyon para sa mundo ng rock music, ngunit para sa E-Heads at Beatles, ito ay walang katotohanan sapagkat lubang tinangkilik ng masa ang kanilang mga kanta. Eraserhead is, I'm gonna be honest, is becoming my favorite na ang dalawang banda Filipino rock band. Galing sa paggawa ng paraan upang maiparating ang mensahe ng kanta sa mga tagapakinig. Number 4. Minsan, In My Life by The Beatles. Sa may kalayaan tayo, nagkatagpuan, may mga sarili at kanya-kanyang mga. You see that tone? It has that similar tone of very like. At pagkakaibigan, at ang isa naman ay tungkol sa isang dating minamahal. You see? Magkaiba man ang tema, ngunit parehong pakiramdam naman ang dala. Kapwa nagbibigay ng mga nostalgic feelings at mga relatable experience. Yeah. I could even feel that myself. And by the way, if you're wondering how I'm hearing this or knowing, ng dalawang banda ay may espesyal na katangian na iilan lamang ang nakakagawa. You guys can't see it. Katangiang ilahad ang emosyon ng bawat tao at bawat karanasan. At higit sa lahat, kapwa nagbibigay ng mga kantang di malilimutan. And both songs are wonderful. Beautiful. Toyang, Silly Love Songs by Paul McCartney.
They try to tell us we're too young. Hold on, Bagamat halata ang intro yo! ng kantang Toyang ng Eraserheads I ay would nanggaling sa listen. kantang Tuyang ni Nat King Cole noong 1951. They try to tell us That is amazing. we're too young. Ay tila walang Beautiful nakapansin song, by the sa way. ibang part ng kanta na may pagkakahawig sa isang kanta ni Paul McCartney noong year 1976 na pinamagatang Silly Love Songs. Pakinggan nyo ang reggae break ng kantang Toyang at ikumpara nyo sa bandang 3 minutes at 12 seconds ng kantang Silly Love Songs ni Paul McCartney. Oh, dude, Doon it's so mapapansin wonderful. nyo ang pagkakahawig ng harmony at tono. Yes, bro. It's exactly, yeah. Hey, bro, inspiration is... Number 2. Alapaap, Lucy in the Sky with Diamonds. Sa pagkakahalintulad Easily ng one of my bandang favorites, bro. They're Eraserheads at becoming The Beatles ay one of ang my favorite pagkakaroon bands. ng mga kontrobersyal na mga kanta. Matatandaan Oh my natin goodness. na dati balak ipaban ng senador na si Tito Soto ang kantang Alapaap dahil ayon sa kanya, ang kantang ito ay tungkol sa paggamit ng droga o mga pinagbabawal na gamot. Katulad ng kantang Lucy in the Sky with Diamonds ng The Beatles noong 1967, ito ay pinaratangan din na kanta raw tungkol sa paggamit ng drogang LSD. Out LSD. Ah, and I had see? no idea about it. And of course, after that, I was checking. Ngunit kapwa rin itinanggi ng dalawang banda ang mga paratang na ito sa kanila. Hindi raw tungkol sa droga. Sa halip, ito ay tungkol sa freedom. Such a palabas na beautiful Alice in voice, too, Wonderland. bro. And you can feel that, man. Like, oh my goodness. Number 1. Hey Jay, Hey Jude Oh. by The Beatles. I mean, Nabugbog ka na naman daw kahapon. Hey Jay, keep it going. ba't kasi pumunta ka pa sa lugar na yun? Bukod sa pagkakahawig ng mga pamagat at sa kahangahangang mga material na ginamit ayon sa kanilang henerasyon, ang kantang Hey Jay ng E-Heads at Hey Jude ng The Beatles Hey Jude, don't make it bad. What a classic, bro. ay mayroon ding pagkakapareho ng tema. Istoryang tungkol sa pagkakaibigan at pagdadamayan. Katulad ng Hey Jude, ang kaibigan na binabanggit sa kantang Hey Jay ay may pangalang nagsisimula sa letrang J. Alam mo naman, di ka nila maintindihan. It's all inspiration. It's love. I mean, obviously, bro. Like, At alam nyo ba na ang kantang Hey Jude ng The Beatles ay ginawa para sa anak ni John Lennon na si Julian? At ang kantang Hey Jay naman ng Eraserheads ay para sa bading na kaibigan ni Ellie Buendia na may pangalang Jay. Hey Jay, wala mo siyang dude. anak na tulad mo. Bro, these songs are beautiful, man. Katulad ng Beatles, ang Eraserheads ay nagkaroon din ng kanya-kanyang successful careers Yeah. matapos ma-disband. Si John Lennon at Ellie Buendia ay nagkaroon ng matagumpay na karera. Panig ang Panginoon sa'yo. Ganon din kay Paul McCartney at Raymond Marasigan. Sugot mga kapatid, Hey! tayo At ang nakakamangha pa dito ay lahat ng mga miyembro ay nananatiling aktibo at respetado sa industriya ng musika. Sina Ringo Starr at George Harrison ng Beatles ay parehong naglabas ng solo album na kapwa nakasama pa sa 1971 International Chart Topper na pinamagatang My Sweet Lord. Sa kabilang banda naman ay tinatag ni Marcos Adoro ang Marcos Highway na may sumikat na kantang American Girl. I miss my American girl. Oh my... I miss her big hamburger. At si Bobby Yo, Zavala I've heard that ay song sumali sa before. isang That's why I'm like- legendary OPM band na The Hamburger, Dawn bro. at naging bahagi I've ng heard mga that album before. ng iba pang mga kilalang banda kagaya ng Itchy Worms, Moonstar 88, Six Cycle Mind at Imago. Yeah, you can find a lot of inspiration. It's beautiful, man. It's beautiful. That was honestly amazing. I feel like it was just a showcase of two amazing bands and just beautiful music overall, and the inspiration from it and everything else that built up to that. I feel like Eraserheads is becoming definitely one of my favorite Filipino OPM rock bands. I won't even lie to you guys.
it's definitely up there. I've been listening to a lot of OPM songs thanks to you guys. I love you guys, man. Thank you for linking this over. And also, thank you so much for watching. I really do appreciate it. Hey, if you liked it, leave a like. If you loved it, subscribe. If you want more, let me know down in the comments below. And yeah, until next time, guys. Peace. A river runs through golden sands. Dreams are woven in fragile hands.